Hello guys, good morning. Andito pala ako sa sa diet. Pinadoktor ko yung aking motor. Linis ng panggilid. Taas stator. Welcome nga pala guys sa aking channel. Buloy's TV Moto. Magustuhan nyo yung aking video, paki-subscribe and like and click the bell for notification para updated kayo sa lahat ng aking video gagawin. Yan ang masipag na mekaniko. Ano pangalan mo, pre? Duki. Si paring Doke. Dito kami kay Macmac Motor Shop. Macmac na lang, hindi sa YSS. Meron po ako dyan kasama na explain naman doon na original. Ano yung malambot? Gusto naman po. Hindi. Ang ano po naman kasi dyan, nilalaro na lang po yan sa original. Palamigin mo muna. Paki-open mo na lang din yan, pre. Oo. Yan o. Oo. Baka may malangis eh. Meron naman po ako dyan original. Gaya naman ulit. Ha? Biyahe ka ulit. Oo. Mabiyahe naman yan sa sunod na araw. Kaya linis stator sa kayan, panggilid. Papalaman ako pala. Baka yung mag-group na po. Kuya Koy. Oh, dog. Oh. Dali. Sinang susupit nila dito, yung anong pilar na sila. Pag naayos natin ito, nagawin natin ang may gawin para sa atin. Ito po ko. Yes, sir. Na-impound yung motor ni Kuya. Bakit? Gwapo daw ay. Ang mga gwapo, ini-impound ang motor. Tara, sir, nakit kita surit. Kasi ini-impound sa shooting. Nasaan na kong kasulti? Okay lang yan. Karamda ng karamda. Nagkaroon na. Ano ang punya tayo? Pinakagahan mo na? Kada pa stock ba? Buwan din ang motor. Stock. Dami. Masarap pang Kararga. Akala mo mauuran. Ay, ikuha naman. Ano ko pala nani sa mga tamago. Kararga ni Kararga. Ano ka baga? Ano po ito? Yan, tubig. Di ba
magtanggalon si kay ano, to baka ako na sila. Ay, nakakawa si magtatanggalon. Hindi ka tanggal-tanggal. Hindi, paano mo lagi? Lagi ko man. Papalinisan ko lang. Pero tatanggalin mo rin natin. Pero di ba Linis ng pamilya ka dito. Hindi mo lang yung yan, yung naharap. Sini ba tayo na rin? Ay, wala. Dito po kayo makakakuha niya natin dito sa GB. Parang kung dyan po sa GB. Opo, may gawa ko kaya sa may GB yung dating mga pinasahan. Parang kung ilan ako. Kahapon wala pa. Kaya po talaga maghahanap siya. Pero parehas yung sabi. Pinaka-the-best po niya. Kapahaba siya. Kapahaba siya tapos iba yung bed. Pinaka-the-best po niya. Para hindi kayo magano. Pagawa na lang kay Teo. Oo, okay. Kayo, well, huwag ka lang nasa maganda siya. Saka ang sabi, nag-ipat na po sa maganda. Sa may ko din pala. Wala po ako eh. Kasi nga nakita sa may chokwa, may silban siya. Maingay naman po yun. Yung ano, yung fight mo, nakapayot din siya pala. Sikulan talaga yun. Nagano May ka pagising natin siya. Biglang ba siya yung bakit wala. Wala. Madam Jory, nagbaba. Bakit taas? Kaya pa, buhay ka na. Ayun, galing yung grupo. Ang alam ko po dati, ikandidat o si dito po sila. Pero buong ano na po. Hindi talaga kaya. Sa sarili ko si Kulas Kalisay. Kasi wala po po sila magdadayo ay. Kasi wala din po ako idea. Ilaw pa man tapos yung Panginoon sa papawis na mabot na ng Papawis. Napalabang ka? Pwede ba ito sa bigyan ng card? Ay, nag-iinit na yun. Yun na, ginawa. Hindi, pwede mo lagay yung lala. Kaya mga kahit tuwing ganit yan, hindi na May makaikot siya dito sa loob. Siya makaikot. Bearing? Bearing yan. Sakay natin lalo din. Hindi nagkakadumay din. Nag-aaral din. Kasi ano yun ay, bagong bagay mo yan.
Hindi na tao. Wala lang eh. Gano'n nga muna ng TVS to po. Kung may pang-module kita, ay ba ko dito di ba wala kasi mahanap ka. Order si Shopee ang kita. Tapos papalitan ka na lang. Julo, binayaran na Julo. Eh, para naman yan. Parang malustin mo. Binayaran na oh. Binayaran na Julo. Nakakas ako. Nakakas na ako ayun din. Nakakas na. Secret lang ano. What's you turn Sinusundan niya si ano, para di siya, tapos ay mga kabot, kung sila kilometro. Ibilan na dyan. Init pa eh. Kung si Yung sa mga kaunta,